Post tayo ng ikot tayo kasi tatapon tayo ng ano ng oil, ng paint. Umikot tayo. So ikot tayo ulit. Tayo sa kabila. Ba? Hindi, tayo sa kabila. Tayo sa kabila. Ay, hindi tayo sa Long Beach. Tayo sa kabila, kabila, kabila. Okay, ikot tayo kasi ang haba ng pila. Dispose natin yung mga paint. Kung naglinis tayo, maraming kalat. Ikot tayo. Dito tayo sa Long Beach Signal Hill. Dito yung mga disposal ng ay sa Long Beach tayo, Signal Hill. Sa Edco. Ayun, ano to? Farm. Ayun yung pila, grabe ang pila. Grabe, grabe. Go, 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 go. Local flowers. Dito tayo sa area, yan. Tatanungin natin yung paint disposal tayo. Tanong natin. Is that the line for paint disposal? Haba ng pila. Oh man, doon, yan. Pila yan. So, oh my God, ang haba ng pila. Shoot.
Grabe. Grabe ang haba. Ayan ang haba oh. So wala tayong magagawa kundi sumunod. So pila yan eh. Mag U-turn tayo dito. Mag U-turn tayo dyan. Wala tayong choice eh. Hindi ikot tayo. Hindi pwedeng ano dito. So Spring Street. Ay nako, mahaba. Mahaba ang pila. Dito tayo sa Long Beach. So, okay. Siguro mahaba-haba ang pila. Akala ko kasi kanina hindi natin matutumbok yan eh. Ay nako, excuse me. So U-turn tayo dito. Dito tayo sa Long Beach. Yan mga nagdi-drill ng oil. Nagdi-drill ng oil dyan. Tayo sa Long Beach area. Yan, pwede yata mag U-turn. Yan, pwede tayo mag U-turn dito. U-turn tayo. Oh, shoo, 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 shoo. Mga nagdi-drill oh. Oil drillers. Drill ng oil. So okay, yan o. Oil drill. Okay, so dito ang pila. Grabe. Ganyan magsasign na yan. Ayan. Ayun ang pila, ang haba. Grabe. Grabe ang linya. Grabe ang pila.
Santayin natin yan. Medyo maandar din ng konti. Konti-konti lang. So, itong disposal ng ano. At least maandar ng konti. Grabe. Long line. Pag-dispose ng ano. Ah. Okay, grabe. Haba ng pila. Haba. Yan, maandar na.
ay, ay. Haba ng pila. Yung mga nagdi-trail ng oil yan. Grabe, ang haba ng pila. Haba. Ay, ay, ay. Lapit na. Grabe pala dito ang linya. Mm. Grabe ang pila. Ano mga puno yan? Grabe.
Grabe ang pila. Ito, EDCO. Welcome to EDCO. Self-followers public skill. Yan. Malapit na tayo. Hey, how's it going? Paint disposal. Hey, okay. Do you have any sharps? No. Medical needles? No. No? Okay, so you just follow this guy at the end, you're gonna make a U-turn. Alright. Yan nag-detail. So mag-U-turn tayo dito. So ayan o. So yan ang disposal EDCO. Yan. So mag-U-turn tayo yan. Haba yung ano? Haba. Grabe ang pila. Grabe ang pila. Yun. Nag-drill. Ayan o, nag-drill. Oil. Grabe, haba. Haba. Tapos mag-U-turn tayo.
pila. Gutom na ako. Grabe, habo ng pila. Ay, ay, ay. Yan, mag-u-turn tayo dito. Mag-u-turn tayo dyan. U-turn tayo diyan. U-turn, U-turn. Yan, nagka-drill ng oil. Morning. Gawin na. Grabe ang pila. Ayan o, grabe ang pila. Grabe, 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 grabe.
Mhm. Ay, ay, ay. Okay, ay, ay, ang haba ng pila.
Ay, ay, ay. Kapit na. Cute. Grabe. Bye-bye. That's it. Grabe. Oh my God. That's a long wait. Okay. Okay. Babush.